sa araw na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano po magkakabit ng two-way alarm system sa ating mga motor. Kadalasan po sinasabi ng iba na two-way alarm system po ay ginagamit lang po sa motor na mayroong starter. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano po gagamitin yung ating two-way alarm system sa ating motor na CT100 na wala pong starter. So bago ko po umpisahan guys ang tutorial, kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, Maximize TV, at saka don't forget to likes and share. So mga katol, umpisahan ko na po ang aking tutorial. Ito na ngayon ang ating alarm system mga kabiker. So ito yung tinatawag ng module alarm. So ayan, may mga wires sa ibabaw. Saka itong alarm system natin is importante ito sa ating motor. So kung makikita nyo dyan, mayroong wire na itim na nag-iisa lamang. So ayan po yung ating antena. So two-way alarm system. So ito po, isa-isahin po natin ang mga wirings nya. So ito pong dalawang gray sa gilid na kinabitan ko po ng male socket. Ito po yung papunta sa ating speaker. Ayan po, yun po ang papunta sa ating speaker. Saka itong pink naman, ito naman yung papunta sa ating ignition coil. So ayan po, kulay pink. So kabit lang natin yan sa ating ignition coil. So sa mga motor na hindi FI. Saka yung kulay itim naman po is papunta to sa ating battery negative, or di kaya sa ating body ground. So dinugtungan ko na lang ng kulay blue kasi wala akong black. So ayan po mga kabiker. So ito pong kulay gray, hindi na ito importante, hindi ito kasama. At saka itong kulay red naman mga kabiker, ayan, dinugtungan ko rin ng kulay red. Ito po yung papunta sa ating positive or ating live. So huwag niyo ikabit sa direct sa battery kasi uubusin yung charge ng battery niyo. Kabit niyo lang connection sa ating regulator. Ayan, itong blue papunta to sa ating push start, pero hindi na to kasama kasi kinabitan ko ng motor is Bajaj CT100 Kawasaki, so walang starter. So itong kulay orange naman mga ka-biker, ito yung papunta sa ating ignition switch. Opo. Pwede nyo yan ikabit sa live ng ating relay, yung ating flasher relay. So connect nyo lang yan kasi kapag every time na nakalock yung motor nyo, yung alarm nyo, pag na-switch on siya ay nag-a-alarm yung motor nyo pag switch on na nakalock yung inyong alarm system. So ayan po, yan po ang gamit ng ating kulay orange na wire. Ayan po. So take note, itong kulay orange na wire, ito po yung papunta sa ating live na connected naman siya doon sa ating ignition key. And then last, itong dalawang kulay yellow na wire o dilaw. So ito po yung ikakabit natin papunta sa ating signal lights. So left and right, kahit magbaliktad pwede na kasi hindi naman to talking alarm, two-way alarm system to. So ikabit nyo lang ito sa live ng inyong signal light, left and right. Yes po, so signal light po. So ayan po mga kabiker, yan po ang tutorial ng aking mga wirings ng ating motor. So as I review, itong dalawa para doon sa ating speaker, yung siren, and then itong pink papunta sa ating ignition coil, itong red sa positive natin, itong black papunta sa ating negative, yung body ground. Saka hindi nakasali ang gray,
Ayan yung red. Saka ayusin yung paglagay ng inyong electrical tape. Yung blue sa ating starter, hindi na yung kasali kasi walang starter ang CT100. Ang ating kulay orange papunta sa ating ignition key or yung sa ating flasher relay, yung positive. At saka yung ating kulay dilaw naman po is papunta po yan sa ating signal light. Yun pong left and right ng ating signal light. So tap nyo lang dyan. Saka wag nyo kalimutan lagyan ng electrical tapes. Tara, doon naman tayo sa ating relay. So guys, ito na yung relay na gagamitin natin sa ating two-way alarm. So ang relay na gagamitin natin guys is may 4 na pin. So pwede din yung 5 pin, pwede din yung 4 na pin. Pero yung ituturo ko lang po sa inyo is yung 4 na pin lang po. Kasi same lang din naman sila ng function. So ganito mga kabiker, kung makikita nyo mga kabiker, every pin po ay mayroong numbers. So katulad nito, ito yung 87, then yung dito 85, 30, ayan 30, at saka yung 86, ayan 86. So pagpasensyahan nyo na mga kabiker, kasi yung aking relay is nagamit ko na to, kaya may kalawang na po siya, pero gumagana pa naman. So ganito mga kabiker, itong number 85 natin mga kabiker, ito yung connected sa ating battery. Ayan yung number 85. Kasi yung relay natin mga kabiker, hindi yan gumagana kapag walang supply ng kuryente. Ayan. And then yung ating number 30, ito yung connected sa ating ignition coil. Yan. Yung ignition coil mga kabiker, kung makikita nyo doon, tap nyo lang doon sa wire. Huwag nyo tanggalin yung wire na nakakabit sa ignition coil. Tap nyo lang doon. And then yung ating number 87, ayan mga ka-biker, number 87 ito sa dito banda. Ito naman yung connected sa ating body ground. Ayan, body ground yan mga ka-biker, 87. And then yung ating 86 mga ka-biker, ito yung connected sa ating kulay pink ng ating alarm. Ito. So ano bang gamit nito mga ka-biker? Ito na relay. So ang gamit nito na relay mga ka-biker, siya yung magpapatay ng engine nyo. Kahit ninakaw na yung motor nyo, pwede nyong i-cut off yung engine gamit yung alarm niyo. Ayan. So kailangan din ninyo ng relay socket. So ayan na mga ka-biker, no? Ayan, kabit nyo na. Ganyan. Ito na po yung ating relay. So take note mga kaigan, mga ka-biker, every pin ay may mga numbers. So halimbawa nito, kagaya nito mga ka-biker, yung 87 is kaharap niya yung number 30 at yung 85 kaharap niya yung 86. So take note dyan paglalagay ng ating relay socket. So ganyan lang, 85, 86 ito banda, 87 at 30. So don't forget yung 30 natin, ito yung pinaka supply ng lahat. Yung kumbaga yung mga high voltage dito dumadaan. So ito yung connected sa ating ignition coil. And then yung ating 87 is connected to sa ating ground, body ground. Ayan. At saka itong black, itong number 85, ito yung connected sa ating battery mga ka-biker. Ayan, kulay black. And then itong kulay dilaw, ito naman yung connected papunta sa ating kulay pink na wire.
ng ating alarm. Ayan, so dito naman tayo sa part ng pagkakabit. Ito na mga kabiker. So ang dalawang kulay dilaw, kung nakikita nyo, nakakabit na dyan yung tape. May dalawang electrical tape. Kinabit ko na, papunta na yan sa ating live ng ating left and right ng signal light ng ating mga motor. So ayan po mga kabiker, kinabitan ko na ng ibang kulay kasi na short yung wire natin. So take note mga kabiker, dyan nyo ilalagay sa live ng ating left and right yung ating dalawang kulay dilaw. Itong kulay orange naman mga kabiker, ito yung papunta sa ating ignition key. Tapos dinugtungan ko siya, ikinabit ko siya papunta sa ating positive ng ating flasher relay. So isa lang din yung connection niyan, yung live ng flasher relay papunta sa ating ignition key. So ayan po mga kabiker, dyan ko po siya tinap kasi kapag doon pa natin ilagay sa ignition key, parang mahaba na masyado yung wire nating gagamitin. So ayan po, so tinap ko na lang po dyan sa ating ignition key o doon sa flasher relay. Isa lang po ang connection nyan. So kapag yung motor nyo is nakalock po yun gamit ng ating remote, so mag-a-alarm po kapag sinusian. So ayan po, yan po ang connection ng kulay orange. Itong kulay pink naman na wire galing sa module ng alarm natin mga kabiker, ito yung connected papunta sa number 86 ng ating relay. So ang kulay ng number 86 ko sa relay ay kulay dilaw, but iba't ibang relay socket, iba't iba din ang kulay mga ka-biker. So always nating tatandaan yung mga numbering sa ilalim by pin, yung 86, 85, 87 at 30. So ayan po, dilaw yung sa akin, but sa iba maraming kulay, iba't iba. So yan po yung connected sa ating 86 na pin, yung kulay pink. So ayan mga kabiker. So next kong ginawa mga kabiker, itong kulay red sa module ng ating alarm, ito yung papunta sa ating positive o yung ating live. So ang ginawa ko, ikinonect ko siya doon sa ating regulator. Diyan ko siya nilagay. Hindi ko siya kinonect sa battery kasi kapag direct natin sa battery, nagde-drain yung ating battery. So ayan po yung ating kulay red. Tapos itong kulay black naman na wire mga kabiker, ayan po, kung makikita nyo, yan sa ilalim yung nakatape, yung blue yung aking kinabit kasi wala na akong ibang wire. So black yan mga ka-biker. So ikinonik ko na po siya sa ating body ground. Ayan, yung kulay blue na may white. Actually black po talaga yan sa module ng ating alarm mga ka-biker. So dyan ko siya inilagay. Pwede rin natin i-direct natin kabit sa ating battery, yung negative, kasi isa lang yung body ground, saka isa rin lang din yung ating negative ng ating battery. So ayan mga ka-biker. Next mga ka-biker, itong dalawang gray sa bandang gilid, ito po yung papunta sa connection ng ating siren. Ayan mga ka-biker, siren or speaker ng ating module ng ating alarm. So dyan ko po kinabit ang dalawang gray sa gilid ng ating alarm mga ka-biker. Ayan po. So next ko pong ginawa mga ka-biker, ito pong relay natin is kanina nakakonect naman itong ating pink. So may tatlo pang hindi ko na mention. So itong number 85 natin, itong kulay red na nilagay ko, kahit aling color, anong color is
number 85 po ito mga ka-biker, is connected din po siya sa ating flasher relay. So wag nyo i-direct sa ating battery kasi nagdi-drain yung battery natin kapag i-direct nyo. So dyan na lang ilagay sa ating flasher relay, yung kulay red. So ayan po mga ka-biker, connected siya sa ating relay. Ayan, so next na ginawa ko is yung pagkakabit ng ito, yung kulay black. Ito po yung ating number 87 mga ka-biker. Ayan po, ito po yung number 87 natin. Connected po yung ating number 87 sa ating body ground. So kaya tinap ko na lang po doon sa connection ng negative side ng ating alarm module. So ayan po. And then lastly po, yung ating number 30, itong kulay blue, number 30 ng ating relay. So nilagyan ko po ng tape, connect po siya sa ating ignition coil. So ayan po mga ka-biker, kung nakikita nyo, ayan po yung connection ko po mga ka-biker. Ayan. So ayan po siya. Ito po yung connection ko sa aking number 30. So connected po siya sa ating ignition coil. Ayan po, kung makikita nyo. Tatanggalin ko po yung ignition coil mga ka-biker. Ayan po yung connection. So ayan, sinap ko siya dito para pangpatay ng ating engine. So ayan po lahat-lahat ng connection ng ating mga alarm system mga ka-biker. So ayan na po, hindi ko pa natapos lahat-lahat, pero ito na po yung pagwa-wiring. So kompleto na po yan. So don't forget na huwag nyong ikabit direct sa battery ng ating motor, kasi kapag i-direct nyo sa battery ng ating motor, dinidrain niya yung battery. So ayan na mga ka-biker, tapos na po yung ating pagkakabit ng ating two-way alarm system ng ating motor. So ito po yung motor ko, yung tong City 100 Badja. So ngayon, titesting na muna natin kung effective po ba o tama ba yung pagkakabit ng ating mga wirings ng ating alarm system. So unang-unang testing po natin is kailangan natin i-lock yung ating alarm system. So itong nasa pinakaunang button. So ayan, nakalock na po mga ka-biker. So titesting natin kung gagana ba yung ating alarm. So switch on natin. So halimbawa may mag-switch on ng ating motor o magpapa-ignite ng ating motor. So ganitong mangyayari. Ayan, na-on na po. So ayan mga ka-biker. So yung likurang bahagi ng ating signal light ay umiilaw din. So off ko na po yung ating ignition key. So ayan po mga ka-biker, yung first test natin is effective po. So nag-alarm na po yung ating motor. Second testing po na gagawin natin is yung kapag nakalock yung ating motor, kung mayroong gagalaw, titignan natin kung gagana ba yung ating alarm. So ito yung tawag nilang immobilize. Yung tawag ba dun? Basta yun na yun. Ayan, nakalock na po mga ka-biker. So ganito lang po yun. Ayan, igalaw po natin yung ating motor. Ayan. So kung nakikita nyo, nag-a-alarm siya kapag may nag-move ng inyong motor. So ayan. So last testing mga ka-biker, yung ating kill engine switch. Opo, yan ang ating gagawin ngayon. So paano ba gagana yung ating kill engine switch? So gagana lang po yung kill engine switch natin kapag naka-under yung ating motor. So ito na, papaandarin na po natin yung ating motor. Titingnan natin kung effective ba yung ating tinatawag na kill engine switch. Ayan mga ka-biker. So
Ito na, umandar na yung ating motor. So titignan natin kung gagana ba yung ating kill engine switch. So ayan na po yung ating remote. Yung sa gitna, ito po yung ating kill engine switch, yung unlock. So try natin if gagana ba, if mapapatay ba yung makina. Ayan mga kabiker, patay na patay yung ating makina. Try natin ulit kalawang beses lang. Ayan na mga kabiker, mandar ulit yung ating motor. So ang gagawin natin ngayon is papatayin naman natin gamit yung ating remote control. So ano kayang mangyayari? Baka kanina lang yun gumagana. So ito na po mga kabiker, switch ko na. Ayan po. So yan po yung ating last test ng ating two-way alarm system. Saka maganda kapag yung two-way alarm system natin is nakakabit ng maayos. Yung kumbaga yung mga karnapper is hindi nila basta-bastang makikita yung may wiring ka sa labas. Kumbaga nilagay mo talaga doon sa loob.